Welcome sa Knorr Lutong Nanay 21-Day Challenge. Ako po si Vanjo Merano ng Panlasang Pinoy. Ano nga ba itong Knorr 21-Day Challenge? Isa itong gabay para naman matuto tayo ng healthy cooking. Para naman mas maging healthy tayo. Day 15 ng ating 21-Day Challenge. Mahilig ka ba sa gata? Sakto sa'yo to, tamang-tama. Magluluto tayo ng ginataang malunggay. Tara, umpisa na natin to. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Malunggay. Mayaman ito sa vitamin A na nakakatulong para magpalinaw ng ating mga mata. At may taglay din itong iron. Maganda sa ating dugo yan. At the same time, nakakapagpaganda pa to ng ating mood at ng ating energy level. Knorr Ginataang Gulay Recipe Mix. Gagamit din tayo ng isang pirasong tuyo. At bukod dito, kailangan natin ng tubig. Umpisa na natin. Pagsasamahin lang natin yung tubig at itong ating Knorr Ginataang Gulay Recipe Mix. At hahaluin lang natin ito hanggang sa tuloy ng matunaw itong powder. Ngayon ay ready na to. Pwede na nating umpisa ng pagluluto. Kunin na natin itong gata. Ilalagay lang natin ito sa isang cooking pot. Ibuhos na natin lahat ng gata dito sa cooking pot. At i-ready na rin natin yung tuyo. Pagsamahin na natin. Hinimay ko lang itong tuyo, no? So tinanggal lang natin yung tinik. Yan. Pagkatapos yan, i-turn on na natin yung apoy. At pabayaan lang natin kumulo yung gata. Takpan lang natin para mas mabilis na kumulo. At sa oras na kumulo na, haluin lang muna natin. Siguraduhin lang natin na nag-mix na yung gata, pati yung tuyo. Napakabilis lang at napakadili lang lutuin ng dish na to. Ngayon ay ilalagay ko na yung malunggay. Ito ang ating fresh na malunggay leaves. Gaya nga ng nabanggit ko kanina, napakaraming health benefits nitong malunggay. Kagaya na lang ng taglay nitong vitamin A na nakakatulong para panatilihing malusog ang ating mga mata. Meron din itong iron na nakakapagdagdag naman ng energy level sa atin at nakakapag-improve pa ng mood. At bukod dyan, napakarami pang ibang health benefits itong malunggay. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating lutuan. Itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 2 minuto pa. At ready na to. Ganyan lang talaga kabilis lutuin itong ating ginataang malunggay. Haluin lang natin ulit sa huling pagkakataon. Ready na itong ating dish. Ililipat ko lang ito sa isang serving plate. At iserve na natin. Ito na ang ating ginataang malunggay. Sigurado kong magugustuhan ito ng inyong pamilya dahil kapag may Knorr, nutritious food can be delicious. Itong niluto nating dish ay may taglay na 330 calories na tamang-tamang ipares sa isang tasang kanin at isang pirasong saging na panghimagas. Para sa mas marami pang nutritious and delicious recipes, bumisita lang kayo sa knorr.com.ph. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.